Nakatingin ako sa kawalan habang pinagmamasdan ang mga nagkikislapang mga bituin. Ang mga bituin na nakatunghay sa kalaliman ng gabi. Animoy nakatitig sa akin at mapanuksong umingiti. Habang ang payapang alon ay dumadampi sa aking mga talampakan, kinukuyom ko ang pinumbuhangin sa aking mga kamay. Bakas pa rin sa magkabilang pisngi ang natuyong luha ng paghihinagpis. Mag-isa akong nakaupo at nagninilay-nilay, pinagtatagnitan ni ang pirapirasong alaala ng kahapon. Umaasang kahit papano'y may kasagutan na sisiwang sa mga katanungan na animoy walang kasagutan. Salamat sa malakesong buwan ang aking bawat galaw ay binabantayan at hindi ko man pansin ako ay patuloy niyang ginagabayan, pinoprotektahan ng walang alinlangan, kahit ako'y kadalasan nagbubulag-bulagan. Salamat sa banayad na hangin na kanina pa yumayakap at humahaplo sa aking katawan. Sinusubukang patahanin ang aking pusong impit na umiiyak. Ang pusong naggulagulanit at nagkapirapiraso ng dahil sa iyo. Ang pusong minsan lang umasa pero palaging nabibigo. Ilang beses ko mang ipikit-imulat ang aking mga mata ay patuloy pa rin na umuukil-kil ang mga alaala ng ating pinagsamahan. Malutong natawanan, ang paglalakad sa dalampasigan habang magkahawak ang ating mga kamay. Sabay nating pagtampisaw sa dagat. Na parang mga bata na nabigyang laya. Ang pagbuo natin ng mga pangarap sa pinumbuhangin na hindi ko akalain na titibagin at aanuri ng mga alon. Nararamdaman ko ang unti-unting paglakas ng ihip ng hangin. Animoy nagdadabog dahil hindi ko pansin ang kanina pa niyang pagyakap at pag-alo sa akin. Nasa tingin ko'y narinig ng mga alon na ngayon unti-unti nang nagagalit. Habang patuloy kong sinasariwa ang ating mga alaala, ay naramdaman ko na lamang ang pagdaloy ng luha sa aking mga pisngi. Hindi naglaon, bumigay ang depensa, umagos ang emosyon at nadinig ng langit ang aking pagtangis. Patuloy pa rin ang pagbaha ng luha, hindi alintana ang paghampas ng alon. Sa isang bahagi ng aking pag-iisip ay umaasa ako na darating ka upang patahanin at sagipin ang aking nalulunod na puso. Pero ilang minuto na ang nagdaan, walang prinsipeng dumating at napagtanto ko na huwad ang mga kwento ng matatanda. Parang ikaw. Pilit na pinaasa ang mga nakikinig sa mga pangako. Pero sa likod pala nito ay ang mga makasarili at balakyat mong balak. Mabuti pa ang langit na iintindihan ang aking nararamdaman. Matapos kong idaing ang lahat ng sakit, ay nagsimula itong umiyak. Ramdam ko ang bawat patak ng kanyang pagluha. Animoy hinuhugasan nito ang aking pagkatao at tinatanggal ang lahat ng sama ng loob. At sa pagkakataong ito, ngayon ko lang naranasan kung paano mahalin nang walang hinihintay na kapalit.